Hello mga kawigel! So ngayong araw po ang imumukbang po natin ay Jollibee Palabok. May fries rin po tayo dito, may chicken, Jollibee, peach mango pie, at meron din po tayo ditong Coke float. Yan, bago po tayo magsimula, pray po muna tayo. Ama, maraming salamat po sa binigay niyo po pagkain sa araw na to. Sana po lahat ng may mga sakit ay mapagaling niyo po. Ito po isama talaga ko sa inyong anak na sa Kristo na aming tagapagligtas. Amen. Yan, so hugas na po tayo ng kamay at mag-mukbang na po tayo. Yung chicken. Sisawsaw natin sa ketchup po. Kain po tayo. Wow, ang init pa. Lagyan po natin ng kalamansi yung palabok. Wow. Juicy pa siya. So, lumukbang po ako ngayon kasi dami ko pong ginawa kahapon ng mga research po. Tsaka activity sa accounting. Pero yun po, success naman po. Kaya ito pong mga kinakain ko ngayon, reward ko po sa sarili ko. Fries.
May hipon. Wow! Sarap. Sarap ng palabok ng Jollibee po. Ang dami niyang chicharon. Sarap. Last chicken. Simok. Peach mango pie. Sarap. Ito yung parang pinaka-dessert natin. Ang lambot ng fries. Kasi ang lalaki po.
Wow, ang sarap pa. Opo. Yan. Deserve ni ate dahil nagpuyat yan. Halos anong oras ka na nagising? Or natulog. Anong oras na po siya natulog kagabi? Ayan. Simulan na po natin ang ating shout out. Shout out po kay Lady Jandayan ng Bohol. Anything Marisa De in Chowsty, shout out at Latrobe, California. Hello po. Orchids, happy birthday ang kanyang ditse na si Aurora Opolentissima. Shout out Eileen Vlog, Noli Banting, Letu Ebali Luce from Oregon, USA, Juneka Abobo YouTube view, kay Bangtan Soulmate, hello po. Sian Gabriel Medina, kay Julio Doms, hello Julio Doms. Rosan Juan, Joselita, Mike ng Hong Kong, Vivian Makasaet, pagaling po kayo ma. Jasmine Mansano, shoutout po kay Clyde Divar, Ligaya Nabia, hello po. At kay Ginalyn Andres, happy 4th birthday sa pamangkin niya, si J.M. Mangrobang sa October 7. Love you so much from Mami Ginalyn Andres. Shoutout po kay Alan Supan from Chicago, Daniele Iria Abrea, Imelda Rojas, hello po. Manfred and Wenceslas Stats, kay UQ Baby, hello Hello po. po. Charis and Charagel, Annabel Morales, shout out Bobby Morales, thank you so much po. Mark Gox, T. Shiki. Shout out kay Janet Tamayo at sa mga kids niya na si John J. Jacob, Samantha Jade, Hello po. and Mary Janelle. Shout out po. Ayan, maraming salamat po. So yun po, natapos na naman po ang aking solo mukbang. Maraming salamat po sa Diyos. At maraming salamat po sa inyong mga kawigil. Kaya hanggang dito na lang po. Kaya bigla na lang mawawala. Kung nagustuhan nyo po ang mukbang namin, please subscribe at turn on notification bell para ma-notify kayo every mag-upload kami ng bagong video.